Hello, good evening, Sir Natanan TV. Good evening po. It's been a long time. Ngayon lang kita na, Sir Natanan. Sorry. Good evening. Kamusta, Sir Natanan? Pasensya po. Natandaan kita, sir, nung nandoon pa tayo sa community sa kabila. Parang almost 1 year na. Ay, okay. Pero, Monica na ba, sir? Nandoon ka pa ba sa, community? Matagal-tagal na kasi, sir, na di na kami nag-join. Hindi na, sir, eh. Di na kami bumalik. Kayo, sir? Nandoon pa kayo, sir? Bisitahan ko channel mo, sir, ha? Wow, ang laki naman ng mga subscribers mo, sir. Monica na ba, sir? Oo. Kami, parang hindi ko natandaan. Basta ano na, parang almost 1 year na. Sir, isub kita, sir, ha, sa isang gadget ko. Yan na, sir, oh. Subscription added. Ala, 1 year, almost 1 year na. Okay, may 2 days pala. May dito ka pala, sir, oh, 2 days. Na watching. Ay, ano na pala si sir? Muni na si sir. Ito, sir, oh. Paano makapagkakitaan ang basura ng iba? May pera sa basura. Pwede mo mapakilo, o di kaya i-repair. Ay, okay. Last April lang. Ako, sir, ganun din. April din. This year. So, ano lang, antay-antay lang, tiyaga lang. Kunting tiyaga lang. Hindi pa ako nakasahod. Parang, ano na, road to, ano na, payment.
Konting push na lang sir lang sa akin. Konting push na lang. What sir watching sir ha sa isang video mo 2 days ago. Nabuo na kasi kami sir ng aming team. Kaya namuni kami. You're welcome, sir. Na-miss nga kita, sir eh. Kasi lagi kitang, bikitan. Na-miss ko yung bikitan. Lapagan. Hanggang magdamag. Para lang manalo sa ruleta. Sana this month. Sana. Kaya lang, hindi ko pa na-set yung payment method ko. Kayo, sir, kamusta? Nakasahod na din ba kayo, sir? Kasi maliliit pa yung mga viewers. Alam mo na, bagong tayo, YouTuber. So, hindi pa tayo sikat. So, tiyaga-tiyaga lang dito sa YT. Ganyan talaga. Saka, spare time lang natin din ito eh. Mayroon din tayong regular na trabaho. Kaya, pag may time lang, pampalipas oras. Wow, may harang. Sir, may harang. Oo nga sir kami din. Nagmamadali din kami. Kaya bumuo kami doon, ilang months lang, na-complete na agad. Na-complete na agad yung requirements ni YT. Kailangan lang kasi ng i-google ang time para makuha yung goal. I-google. Mag-google ng oras para makuha yung goal. Ma'am Raquetera, Bisdak, good evening. Natandaan mo ba ma'am, Raquetera, Bisdak, si Sir na Anantanan TV? Na-miss ko si Sir, almost 1 year din. Wala akong balita kay Sir na Anantanan. Oo. Kasi nakuha namin yung subscribers, yung 1K. And then, sa kalaunan, nakuha din namin yung 4K. Una 3K, and then parang hindi 1 month, nakuha din namin ang additional na 1K. 1,000 subscribers, sorry. Watch hours, public watch hours. Kasi nagtutulungan kami. Yan na kasi ang maganda. Nagtutulungan. Kaya mabilis ang pag-angat. Ikaw ba to, sir, ang nag-repair ng washing machine?
Malaki na subs mo, sir, ah. 4.9. Ay, okay. So, i-back to life mo ito, sir. Yung sirang washing machine. Kasi kung marunong naman mag-repair, why not nabibili pa ng bago, 'di ba? Ang mahal pa naman ng washing machine ngayon. Ikaw, sir, nakasahod ka na? Sahod agad, sorry. Hindi ba? Parang din. Kasi formerly, magkasama tayo sa community. So, ano bang nagbago? Ano ba yung nagbago sa atin nung after nang lumabas tayo sa community? Opo, ma'am, install ulit yan, matibay. Oo, kahit nga, oh. Ang importante kasi, sir, yung parang, yung, yan sa loob. Parang sa sasakyan ba, yung makina. Yan ang importante. Kahit nasira yung katawan ng washing machine, kapag yung makina okay pa, aandar yan. Kunting buting-ting lang. Basta may alam ka lang sa sa pag-repair. Pinag-aralan nyo to, sir, no? Wow! Ongoing pa ang sahod. Wow! Congrats in advance, sir. Ako yung na lang, yung payment methods. Hindi ko pa napasok yung account ko. So, saka na kapag na-complete na yung 100. You're welcome, sir. Marami kasi tayo doon, sir. Rin, masaya din. Kaya lang, parang, hinahabol natin yung before tayo mag 1 year, dapat complete na. Para hindi masayang ba, yung mga na-upload natin ng mga videos. So, yun. Bumuo kami ng group.
Oo, kasi kahit na di ka pa money, kapag naka 100 views ka na, automatic mayroong harang, pero hindi pa mapasa iyo. Bonus lang yan ni Lolo, pero hindi yan makukuha. Hindi yan credited sa atin na holder ng ng account. Hi Ma'am Jean, TV Mix, good evening. Ma'am Jean, natandaan mo si Sir na Anantanan TV? Formerly, sa community din galing si Sir. Hello, Boss Bell Mix TV, good evening. Oh, ito na, malapit na. Malapit na maayos yung washing machine. Baby Bear, good evening. Mami D, good evening. Kamusta na si Mami D? Busbel? Ito na, itry na ni Sir. Lagyan na ng tubig. Oh, may harang ulit, Sir. Oh, bakit nawala? Wow, parang pork steak ata to with sarsaya. Chinaw to. Karni preta. Oh, harang ulit, Sir, oh. Sponsored by BDO. Saglit lang yung harang. Oo, tama Sir. Dapat mag-upload tayo ng kahit na 20 minutes, 15 to 20 minutes, di ba Sir? Mahaba ang mahaba yung videos, maraming harang. Pero sa short, walang harang. Views lang dyan. Pataas-taasan ng views dyan sa shorts. Ay, dapat Sir, lagyan mo ng electrical tape. Oo. Talaga, 2 to 3 na harang. Ikaw din, marami ka na din na-upload na mga videos. Parang 200 plus na yata.
Jean supporter, good evening. Jen Channel, good evening po. It's me, Rakitera, good evening. TD Bear, good evening po. Okay. Busy si Sir. Busy ang career. Simply Girl, good evening. Hello, Boss G. Good evening po. Nawala. Sorry na. Nawala. May nag-interrupt. Wala akong extra na stand. Kaya dito ko na lang lagay sa sa rice cooker. Jenny Channel, Hope Vlogs. Good evening. Baby Channel, good evening. Seven views, miga shout out. Wow, yan na oh. Oh, namatay. Oh, ayan na. Pwede na maglaba. Sir, naanatanan. Pwede na maglaba. Ay, nag-stop. Ayan naman. O, tingnan natin. O, ayan na. Magaling si Sarah. O, nag-stop uli. So, may diferensya talaga yung machine.
ano siya, maandar, tapos nag-stop. Baby channel, good evening. Five views. Good evening. Sir, naanatanan. Tapos na po. Tapos na. So, ibang channel. Bisitahan ko naman yung ibang channel, sir. Yung group ko. Unahin ko si Busbel. Busbel. Now playing. Umayharang si Busbel. Ano muna natin? Takpan muna natin. Oh, ayan na Busbel. Now playing, boss. Malakas umikot pa yan. Okay. Ay, okay. You're welcome, sir. So, nagamit mo na yung washing machine. Oh, 'di ba? Hindi ka na bumili kasi pwede na makipagtagisan ng laba. Pagtagisan ng laba sa ibang neighbors. Sa mga neighbors gamit ang washing machine. You're welcome, sir. Thank you sa pagbisita. Kung sir, gusto mo sir mag-join sa sa live namin, mayroon ang group namin na live, iba-ibang schedule. Starting 7 o'clock in the morning until 12. Then 12:30 to 2:30. Sunod 3 o'clock to 5. Then mag-start naman 5:30 to 7:30 in the evening. And then ako 8 o'clock until 10. Yung kay Boss G, 7 o'clock to 12. Sunod si Boss Bell, si Ma'am Rakiterang Cello, Bisdak, Ma'am Rakiterang Bisdak, si Ma'am Jen, TV Mix, and then ako ang pinaka-last.
Mamaya na ako. Mamaya ako nang balikan yung mga videos mo, sir, ha? Sir na anatanan. Oo, maganda yan, ma'am. Kaso di ko ata na kaya mahabol sa schedule ko. May mga chikiting ako inalagaan. Tsampa lang ang oras na vacant. Ay, ganyan talaga. Kapag may mga anak na, sir, unahin muna yung kapakanan ng mga anak. Good evening, everyone. Wala naman sila nagsugat. Kaya balaan ko nila nga hindi magkadto. Sayang lang sila. Ambot sila yung ko naglakad. Nga nagsinabad naman niya nga gina-cut off niya ako nga live man sang pasayod. Ligad ni Wai man ni.
Pusbel, 7 videos out of 12. Saan kita na? Yan, dito. Sir Tams Tamayo, good evening. Kamusta na, Sir Tams? Nine o'clock pa lang, inaantok na ako, Sir Tams. Ikaw? Wala ka pa natuyo, Sir Tams? Yan, tira-triso. Matulog ka na. Naponder man suga sa tapstan daw, wow. Sige. Tapstan to bala. Pasulod sila ni Kap. Aton ka dasig la, no? Ay, hindi ah. Daan ta na da, di ba? Daan ta na da nga, ano, bumili ah. Paano ta na da ilisan man? Dapat na yan, may stand na da yan. Ha? Yan pa nga damo, nagalagaw-lagaw dito pa na yan na ponder man. Hindi na nagka-greenwa lang ito. Boss G, good evening. Wow, may Jollibee si Boss Bell. Nag-Beyblade na naman. Beyblade Games.
Di ba isa ka lang? Di ba? Nag-iwasan ba yan, oh? Sabi ko, pwede na kaya, no? Para ano, na... Sir, naanatanan, TV. Tapos na si Sir Boss G. Boss G, ilan na ba ang subs mo ngayon? May dumagdag ba, Boss G? Ay, wow. Sige lang, tuloy lang natin. By Monday, ibang batch naman, Ma'am Jean. Pakiusapan ko naman sila. Iba kasi basta students. Budgeted lang yung allowance every day. Pero pakiusapan ko naman by Monday, next batch naman. Iba-iba kasi yung sa umaga, iba din sa hapon. Tapos, ilang group na naman pagka next day. Iba-iba. Pag natapos dan sa office, punta naman sila sa kabilang office, sa kabilang station. Hindi lahat kasi may load yung CP. Kung may load man, pwede lang na pang messenger lang. Hindi pwede sa pang YT. Sige lang. Dagdagan lang natin by Monday, ma'am. At least maski pa paano mayroong pumasok. You're welcome, Boss G. Ikat ko na muna, Boss Bell, ha.
10 videos na. So, puntahan ko naman si Ma'am Jean. Puntahan ko mag 15. Sandali. Clear history muna ako. Yun, dito. Hindi pa sa dito. Ma'am Jean. Now playing. Last playing ko kasi si Boss G, Ma'am Lynn, para tuloy-tuloy na kahit end na ako sa live, tuloy-tuloy pa rin yung play ko. Doon ako sa live niya. Doon ako nagpa-play sa live niya, Ma'am Lynn. Inaantok na yata ako. Sir Tams, matulog ka na.
sila mo yan, ha? Uy, siya nag-ikaw. Ayaw na yan, eh. Gusto ko na, boy. Ganun. Gago ka, Kapos. Ma'am Jean, harang. Kapos, wow. Nervyos. Para limitado lang yung harang natin ngayon. Mga ilang months ang taas ng harang, 30 minutes. Ito, karagraw, leda magnatag. Ngayon wala na. Siguro tapos na yung kontrata nila. May kontrata din yung mga ads eh. Una, lagi na. Wala sila tres. Ay, boss, di ba yung nagkaon? Makawat sa magaling ka po. Agapon. Martes. Dalan tilit sa Palawan, no? Di ba kami lo? Sinta. Kasi dito na. Wow. Harang, Ma'am Jean. Busy si Ma'am Jean ngayon kasi alone sa bahay. Kasi nandun si Boss Bell kay Mami D. Get well soon, Mami D.
Kumakain na naman si Ma'am Jean ng durian. Five views, good evening po. Oo. Ito naman yung next na video ni Ma'am Jean. Magluluto naman siya ng maruya.
Nabitig ako pa. Ma'am Jean, harang. Wow, Nestle. Ang laki-laki ng bayad kay Ma'am Jean. May Nestle na siya. (9:36) in the evening. So, tatapusin ko lang yung 7 video ni Ma'am Jean at ako ay mag-play na kay Ma'am Raketera. For views, good evening.
Buhay na sarado, may yung kabinete. Sunod pa ng tayo.
Hello, Mama Lu. Good evening. Ma'am Jean. Mag 8 videos na. 9 pala. Tatapusin ko lang, Ma'am Jean, ha, ang 8 videos. Mama Lu, thank you for coming. Dito naman ako kay Ma'am Raketera. Boss G, now playing, Ma'am Lynn. Bongga ang intro ni Ma'am Lynn.
Trip.com.
Hi, Ma'am Chin. Tapos ko na play yung ano mo, Ma'am Chin, 9 videos. Mama Lu, thank you sa pagbisita. Play kita mamaya, Mama Lu. Ay, 10 o'clock na pala. Sorry. Mag-goodbye na po ako ha. Ma'am Jean, Boss G, Arlen D, Mama Lu, Boss Bell, Sir Tams. Sino pa ba? Si Sir Natanan TV. Ma'am Rakitera, thank you so much. Bye-bye po sa inyong lahat.